So, ayan guys. Gagamitin na natin tong Essentials Rejuvenating Soap na may kojic, glutathione at collagen. Ang gagawin ko dito, hiwa-hiwain ko siya para marami tayong maggamit. Kasi pwede dito sa body tsaka sa face eh. Ayan o, face and body. So, pwede natin magamit sa body natin. Hiwain ko lang. Grabe, ang bango niya. Ang bango ng sabon na to. Hiwain ko lang siya ng ganito kaliliit. Dito talaga ako dahil guys, pagdating sa mga sabon. Para madami. Ang bango. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nahiwa ko siya ng 10 pieces. Yan, ganyan siya kakapal. 10 pieces. Yan, so maghihilamos lang tayo, guys. Gagamitin ko na siya. Ito. Dito ako sa kitchen na. Ang bango. Amoy yan. Amoy bubble gum. Amoy bubble gum siya. Bung. Tapos ang bulaan niyo pang. Ang bango niya. Huwag daw natin ibabad ng 1 minute po sa mukha. Pero ganito ako maghilamos, susok talaga yung ginaganyan-ganyan, parang pumasok sa pores ko, matanggal yung mga dumi. Ayan. Anlaw na tayo. Fresh na tayo, fresh! Step sa face, guys.